Yun mga idol, bale nasa panibagong episode tayo ng ating vlog. Yan nakikita nyo na mga lodi yung mga pinag-improvement ng ating motor. Yan, nagpa-fitment na tayo pero hindi natin siya na video kasi kumbaga confidential yun sa builder natin. Yan, tapos yung shock natin at yung crankcase yan yung huli nating naging vlog mga idol. Yan, pati yung ating tapalodo sa likod yan. Bali ngayon mga idol, i-haul natin yung panibago nating items na ikakabit natin yan para pumagi pa yung ating motor mga idol. Yan, sige mga idol, i-haul natin yung mga panibagong item. Sana magustuhan nyo. Yan, sige mga idol. Yan mga idol, bale yung sa haul natin, sisimulan natin siya sa tag dito. Itong Araro natin yan na light gray, 5TL lang siya mga idol. Tapos yung ating Bangka na 5TL din na light gray. Yan, simulan natin yan sa Araro at Bangka. Yan, tapos di sa Araro natin may tatabasin tayo doon para swak yung ating fitment sa tapalodo sa una. Yan mga idol. Yan, sa second natin na i-haul. Yan mga idol, bale yung pangalawa nating i-haul is yun nga, di ba Sporty crank na yung atin ngayon. Nung huli is soul crank o salty crank, kaya fino crank. Pero ngayon naka sporty na tayo kaya kailangan natin ng top cover na carbon. Yan, carbon yan mga idol. Pakita ko sa inyo. Yan o, carbon mga idol. 3 pieces siya. Yung mga price ng magkano sila nabili, ilalagay ko na lang sa description para alam nyo kung magkano. Yan mga lodi, alam ko pa ulit-ulit na tayo nagsasayang ng pera pero tinatry ko yung kung ano yung babagay lalo sa ating motor, kaya ganito tayo mga idol. Yan, pakita ko na lang na ayos. Yan. Tapos kung may sporty crank na tayo, kailangan din natin mga idol ng bolts. Yan, titanium bolts yun ang binili ko kasi mahirap maghanap ng white gold mga idol, kaya titanium na lang muna. Pero try natin gawin titanium kung babagay talaga siya. Sige mga idol, bale simulan muna natin siya sa Araro at Bangka mga idol. Yan, sige mga lodi. Yan mga lodi, bago natin ikabit yung light gray natin na Araro at Bangka, may kailangan muna tayong tabasan dito sa Araro natin. Yan, video ko na lang siya, siguro mabilis ko lang siya i-video, parang time lapse lang kumbaga. Yan, sige mga lodi. Yan mga idol, bali kunin na natin siya. Yan, tapos
Ang tatabasin natin dito is itong part na to mga idol, yan. Itong part na to. Para hindi natama yung ating tapaludo sa una. Yan. Tabasin na natin muna to. Gagamit tayo ng cutter mga idol. Yan. Ito. Yung mga lodi, simulan na nating tabasin to para may kapit na natin siya. Yan.
Yan mga idol, bali na ikabit na natin. Crankcase naman. Tapos na tayo mga idol. Kakabit na natin sila lahat. Sige mga idol, simulan na natin. Yan mga idol, yan natapos na natin yung ating pagkakabit, kalas, ganyan. Yan nga mga idol. Nakita nyo naman, ganda ng kinalabasan. Pero yung sa tingin nyo, ano yung maganda pang gawin? Ano yung mga hindi magandang nakakabit? Ganyan. Leave down the comment below na lang mga lodi. Para alam natin kung alin yung papaltan pa natin, di ba? Yan, alam ko yung upuan, alam nyo gusto ng paltan nyo na yan. Yan, isa pa yan. Yan. Yan mga idol. Bale, next project natin, di pa natin alam kasi wala pa tayong pera. Yan. Yan mga idol, thank you sa panonood ng vlog natin. Bale, ito nga pala itinake ko na ng kinabukasan kasi gabi na natapos, mga alas 10 na siguro. Yan. Nakita nyo naman, ganda ng kinalabasan mga idol. YSS na shock, tapos Sporty Crankcase. Yan. Tapos yun nga, yung Araro at Bangka natin. Yan, tapos fitment. Yan, kita nyo yung fitment. Ang ganda ng pagka-fitment na aming builder. Yan mga idol. Bale, see you on the next vlog na lang kung sakaling baka matagalan ng konti, ganyan. Yan, pero sana hindi naman. Yan, madami pa tayong babaguhin dyan mga idol. Comment kayo kung nagandahan ba kayo o hindi mga idol. Yan. Salamat sa inyo mga idol. See you on the next vlog na lang. Peace out. Ride safe mga idol.